Hello mga kaibigan, kumusta sa inyong lahat? Welcome to my channel. Ang topic na pag-usapan natin ngayon ay itong combination circuit na nasa board. Itong circuit na gawin nating example ay naka-parallel connection. Itong R1 at R2 ay naka-parallel. At ang R3 at R4 ay naka-series itong dalawa. Pero ang R3 at R4 ay nakaparallel din dito sa R2 at R1. Kaya, ang magiging equation kapag kukunin natin ang equivalent or total resistance ay ganito. RT equals 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3 plus R4. So yan ang formula para makuha natin ang equivalent resistance dito sa ating circuit. Now, kung lagyan natin ng supply voltage ang circuit, mayroon tayong current na masusukat dito sa linya na ito at ito ang ating total current. At pagdating dito sa junction, may current na papunta dito at mayroon ding current na papunta dito. Dito is papunta sa R1 at ito ang ating current 1 or I1. At dito din sa load 2, mayroong current na papunta. At ito ang ating I2. At may current din na papasok dito sa R3. At ito ang ating I3. At mayroon din current na papunta dito sa ating R4 at ito ang I4. Pero ang current na dumadaloy dito sa R3 at R4 ay magkapareho lang ang value dahil itong dalawang load natin ay naka-series connection. Ibig sabihin, ang I3 at I4 ay equal value. At sa bawat load resistors, mayroon tayong masusukat na voltage. Dito, across sa R1, mayroon tayong ma-measure na voltage at ito ang B1. At dito sa R2, across sa R2 is B2. At dito din sa R3, mayroon tayong masusukat na voltahe, B3. At dito sa R4, mayroon tayong voltage 4. At dito sa supply voltage or applied voltage, ito ang ating total voltage. Ngayon, lagyan natin ng value ang mga resistors para mas lalo nating maunawaan pagdating sa calculation. Let's see, ang value ng R1 is 10 ohms. Ang R2 is 5 ohms. R3 is 2 ohms. R4 is 3 ohms. At mayroon tayong supply voltage na 12 volts. At mayroon na tayong value ng ating mga resistors, makukuha na natin ang equivalent resistance. So, mayroon na tayong formula para makuha natin ang ating total resistance. So, i-substitute natin ang mga value ng resistors. Equals 1 over value ng ating R1, 1 over 10 ohms plus R2, 1 over 5
plus R3 and R4, 2 plus 3 ohms. And then 1 divided by 10 equals 0.1. 1 divided 5 is 0.2 plus 1 divided 5 equals 0.2. And then i-add natin itong ating denominator equals 0.5. So ang total resistance natin ay 1 divided by 0.5 equals 2 ohms. So yan ang ating equivalent resistance dito sa ating circuit. Nakuha na natin ang value ng total resistance at mayroon na din tayong value ng ating supply voltage. Makuha natin ang total current. So gamit ang ating Ohm's law formula, IT equals BT divided by RT. So value ng ating total voltage or applied voltage is 12 volts divided by total resistance is 2 ohms. Mayroon tayong total current na 6 ampere. So ito ang masusukat natin dito sa linya na ito. Mayroon tayong 6 amps. Ang sunod nating kunin ang value ng ating I1, ang current na dumadaloy dito sa ating resistor 1. At alam natin na ang R1 ay nakaparallel dito sa ating supply voltage. Ibig sabihin, ang value ng ating B1 or voltage na masusukat dito sa R1, across sa R1, ay 12 volts. Dahil ito ay naka-parallel. So, B1 equals 12 volts. At ganun din dito sa ating B2. Since naka-parallel, ang value ng ating B2 is 12 volts. So, may value na tayo ng B1 at R1. Makukuha natin ang value ng I1. So, gamit pa rin ang Ohm's law formula, I1 equals B1 divided by R1. B1 is 12 volts. R1 is 10 ohms. Mayroon tayong current 1 na 1.2 amp. So, ang current na masusukat natin dito sa linya to is 1.2 amps. At ang sunod natin kunin ay ang I2. Ohm's law formula, B2 divided by R2. Value ng ating B2 is 12 volts. R2 is 5 ohms. Mayroon tayong current na 2.4 amps. So, ang current sa ating I2 is 2.4 amps or ampere. Ang sunod nating hanapin ang value ng I3 at I4. Alam natin na ang I3 at I4 ay pareho lang ang value dahil nakaseries itong dalawang load na R3 at R4. Para makuha natin ang current na dumadaloy dito sa R3 at R4 na I3 at I4, gamitin natin ang equation ng current.
IT equals I1 plus I2 plus I3 and I4. Dahil nakaseries nga itong dalawang resistor. So pareho ang current na I3 at I4. So i-derive natin ang formula I3 kasi anon ang I3 and I4 equals I total minus I1 minus I2. At ang ating total current is 6 amps minus I1 is 1.2 amps minus I2 2.4 amps. At ang current ng I3 and 4 is 2.4 amperes. So, ang value ng I3 is 2.4 amps at ang I4 is 2.4 amps. At i-calculate na natin ang value ng B3 at B4 dahil may current na tayo na dumadaloy dito sa linya na to na 2.4. So una, itong B3. B3, Ohm's law formula pa rin ang gamitin natin. I3 times R3. So, value ng I3 is 2.4 amps times 2 ohms equals 4.8 volts ang ating value ng B3. At ang B4 equals I4 times R4. Value ng I4 is 2.4 amps times R4 is 3 ohms. So, equals 7.2 volts. So, ang voltage na masusukat natin dito sa R4 is 7.2 volts. At ang equation ng ating total voltage is BT equals B1 equals B2 equals B3 plus B4. So, B1 equals 12 volts, B2 is 12 volts, B3 is 4.8 plus 7.2 volts, and then equals 12 volts. So, yan ang ating equation ng voltage. So, total voltage is 12 volts. So, yan ang pag-calculate ng ating voltage, current, at resistance dito sa ating combination circuit. At dito sa bawat load, mayroon siyang power. Dito sa ating load 1, load 2, load 3, at load 4. So, i-calculate natin ang power sa bawat load. So,
So, ang formula ng power na gagamitin natin ay itong power equals P equals I squared times R. So, dito sa ating load 1, P1 equals I1 squared times R1. Ang value ng ating I1 is 1.2 squared times R1 is 10 ohms. So, ang power sa ating load 1 is 14.4 watts. At sa ating load 2, mayroon din tayong power. P2 equals I2 squared times R2 equals, value ng ating I2 is 2.4 squared times R2 is 5 ohms. At mayroon tayong 28.8 watts dito sa ating load 2. At dito sa ating load 3, mayroon din tayong power dissipation. P3 equals I3 squared times R2 equals, I3 is 2.4 squared times 2 ohms. This is R3. So, mayroon tayong power na 11.52 watts. At dito sa ating load 4, ang power is P4 times I4 squared times R4 equals, value ng I4 is 2.4 amps squared times 3 ohms equals 17.28 watts. So, yan ang mga individual wattage dito sa individual loads. At ang ating total power, mayroon tayong i-add natin itong apat na power. So, mayroon tayong total power na 72 watts. So, ito ang total power dito sa ating circuit. At kung gamitin natin ang total voltage at total current, pagkuha ng total power, so, pwede rin nating gamitin ang total power equals supply voltage or total voltage times total current. So, value nating total voltage is 12 volts times total current equals 6 amps. So, ang total power is 72 watts. So, yan lang ang pag-calculate ng total power.
So ito ang ating mga calculation sa ating combination circuit. Pagkuha ng voltage, current, total resistance at power. At sana mga kaibigan, sa simpleng calculation tungkol sa combination circuit, may naidagdag tayo na kaunting kaalaman. Please subscribe, comment, like and share. Shout out to Raul Opima and family sa Lagunglo, Misamis Oriental at ni Evelyn Opima. Thanks for watching.